Hello everyone, I'm here once again. So last topic is about Christian and politics. So naalala niyo pa ba? So now we will give emphasis or the okay, sa about what Jesus wants to be an effective servant leaders in our daily actions in our life upang magkaroon ng pagbabago sa mundong tinitirhan natin. So now join me in my short minute of discussion. In Jesus' first instruction to His first disciples on how they were to lead, sabi ni Jesus sa lahat ng susunod sa Kanya or those who will follow Him in that leadership, to be the first and foremost an act of service. So ano ba yung act of service? Meaning to say, ito ay isang leadership sa umpisa pa lamang ay dapat nang magbigay, magbigay ng serbisyo bilang isang follower of Jesus or alagad ni Jesus. So, bilang follower or alagad ni Jesus, magbigay sila ng serbisyo. It's not just an option, it's a mandate. Ano ba yung mandate? Ito ay isang utos. Okay? Ito ay isang utos. Kasi hindi naman tayo bibigyan ni Jesus ng isang plano o isasabak niya tayo sa isang planong ikapapahamak natin. So, yun yung mga faulty plans kung tawagin. He will guide us in a path that is in harmony with one in the universe. Okay? So, ito ay yung pagkakatugma at pagkakaisa natin sa universe. So, hindi niya tayo bibigyan ng ikapapahamak natin. So, sabi dito, Jesus speaks of leadership of what is both right and effective. Kung ano ang tama at mabisang pamumuno. Now, I have a set of questions for you. Answer it with all honesty. Dapat matapat kayo. Yes or no lang. Okay, number 1. Dealing with accomplishing a mission with imperfect people. So, yun ang pakikipag-usap at pagtapos ng isang mission sa mga taong hindi perpekto. Okay, that's number 1. Okay, number 2. The need to establish a clear sense of purpose and direction. Ang pagkakaroon daw ng matatag at malinaw na hangarin at direksyon nyo sa buhay. So, that's number 2. So, yes or no lang ha. Okay, number 3. Constant conflicting demands on time, energy, and resources. Okay, yun daw ang patuloy na pakikipaglaban o pakikipaghingi natin ng oras, enerhiya, at pangangailangan sa ating buhay. Okay, yes or no lang. Number 4, fierce competition. Matinding kompetensya sa atin. Okay, that's number 4, fierce competition. Okay, number 5, effective handling of criticism, rejection, distraction, and opposition. So, ano ba yun? Yun ay ang mabisang paghawak sa kritisismo o yung criticism, okay, rejection o pagtanggi, distraction o yung mga panggulo, and opposition, okay, pagtutol, opposition o pagtutol. Okay? So, base sa mga answer ninyo, sa mga tanong na yon, isipin nyo ang mga tanong na to. Paano kaya gagawin ni Jesus ito nang may pagkakaiba kaysa sa inyo? So, what makes it different from Jesus to you? Okay? Kapag tinanggap mo si Jesus as your leadership model at consultant, ano ba yung consultant? Yun ang pagiging expert sa field. Okay? Pag tinanggap mo daw si Jesus as expert, consultant, okay, and a model in your leadership, okay, paano daw to magkakaroon ng communication? So, how will you get in touch? Okay, paano to magkakaroon ng paano kayo magkakaroon ng communication kay Jesus? So, another question yun. So, isa pa. Paano mo masasabi na interesado at kusang tutulungan ka, okay, sa pangaraw-araw na hamon sa iyong buhay? At paano mo may iwasan ng tukso? So, yung mga tanong na yun ay related. So, pag-isipan nyo maigi. Okay, let's go to the main topic. Okay, the heart.
So the heart focus on one statement: self-serving leaders versus servant leaders. Self-serving leaders versus servant leaders. Okay. Ang isang self-serving leaders fears of losing their position. So, natatakot silang mawala ang kanilang posisyon. So, kasi sa mundo na to, power ang kanilang pinaka-importanting hinahawakang posisyon. Okay? That is why they are protecting their status. So, ang katayuan para sa kanila, in short, ay napakahalaga. So, if you give feedback to them, para sa kanila, you don't want their leadership. So, pag nagbigay ka ng feedback o komento, ayaw mo doon ng kanilang leadership. So, hindi naman porket nagsabi ka ng feedback o kaya nagsabi ka ng mga reaction, ayaw mo na yung leadership. So, yun ang self-serving leadership. Okay? Isa pa, since they are addictive to their powers, they don't want to spend their time training. Okay? Their replacement. So, ayaw nilang mag-train ayaw nilang mag-train o magpagod mag-train ng kapalit nila. So, yun ang self-serving. Dahil gusto nga nila sa kanila lahat ang power. So, ayaw nilang mag-train ng ibang taong magtatayo as kapalit nila. On the other hand, servant leaders. Okay, servant leaders naman tayo. Look at the leadership o pamumuno as pagbibigay serbisyo. Act of service. So, it's an act of service. They embrace and welcome feedback or komento. So, wini-welcome nila. So, okay sa kanila. So, yung mga sinasabi nila, ang mga tao, malugod nilang tinatanggap. Okay? Bilang makabuluhang information. Okay? Or useful information. Kung paano sila makakapagbigay ng magandang serbisyo. So, ang komento para sa kanila o feedback, hindi negative. Samantalang doon sa self-serving ay negative. So, para sa kanila, it's a useful information para sa pagbabago ng mundo nila. To a serving heart, you finally become an adult. Okay, mature ka, adult, when you realize that life is about what you give rather than what you take, okay, or what you get. Okay? In short, nagmamature sa buhay ang isang tao kapag naiintindihan niya sa kanyang buhay na dapat siyang, okay, na mas mabuting magbigay siya kaysa tumanggap siya. So, nagmamature siya doon. Pag nagbigay siya, kaysa tumatanggap siya. Tandaan niyo yun. Okay? So, madalas ang mga leader humaharap daw sila. Okay? Humaharap sila sa mga pagsubok sa kanilang buhay. So, their adversary or ang kanilang kaaway ay naghihintay lang para maging ego-driven o yung pagiging makasarili. Okay? Mataas ang tingin nila sa kanilang sarili. So, that's ego-driven. Mataas ang tingin nila sa kanilang sarili upang paglingkuran lamang nila ang kanilang sarili. So, sila lang. I, me, okay. Always me, always I. So, yun. Mataas ang tingin nila sa kanilang sarili. Yun, or a self-serving. Yung nga tinatawag self-serving heart. Self-serving heart. Okay? Kaya dapat, everyday nating i-recalibrate. Ano ba yung i-recalibrate? So, i-adjust natin exactly depending on the situation na ating kinalalagyan dito sa mundo. Okay? I-surrender daw natin. So, paano ba natin maiwasan yun? I-surrender daw natin ang ating motives or motibo. Okay? And ang ating plano, okay, or action to Christ as a guide and a role model. Okay? As a guide and a role model on how we should lead effectively. Okay? And how we should lead effectively, kung paano tayo mamumuno effectively. What is your leadership ego? Okay, ego. Okay. In 1923, a pioneer, okay, psychoanalyst. Siguro kilala yung iba kilala to. Pero bibigyan ko na kayo ng a brief background about him. Sigmund Freud. Sigmund Freud is a psychoanalyst, okay?
define ego as conscious part of person's psyche. Okay, psyche, okay, part that controls the thoughts, behaviors, and interprets realities. Okay, interprets external. So, panlabas na realidad. External realities. So, in short, ego is self-awareness. Ano ba yung self-awareness? Ito ang alam na niya ang kanyang ginagawa. Okay? Alam niya ang kanyang pagkatao, alam niya ang kanyang ginagawa. So, yun ang self-awareness. Okay? At sa librong ito, hindi natin pag-uusapan lamang ang isang psychological term. Kasi nga it's all about psychology kasi si Sigmund Freud. Pag-uusapan natin ang major heart issues. There are two definitions. Ano ba yung two definitions of ego? Ego as edging God out o isinasantabi, okay? O sinasantabi natin si God palabas. Ego as edging God out. Okay? God out. Second definition, ego as exalting God. Okay, exalting God. So, yun daw ang pinagpupuri natin o pinibigyan nating puri si God sa ating buhay. So, that's the two definition. Ego as edging God out and ego as exalting God only. Mastering pride and fear, okay? So, how do we edge God out o paano natin siya sinasantabi palabas? If there is false pride and fear, especially sa pagdi-decision making natin, sa pagdi-decide natin, making us a leader, if we don't put God at the center, ang integridad o integrity ay biglang gumuguho o naglalaho siya. Ay, gumuguho or nag-erode siya. So, kapag hindi natin we didn't put God at the center, gumuguho siya sa ating mga desisyon. So, importante pa rin yun. Nagiging mayabang daw tayo. Tandaan nyo, ang mga tao nagiging mayabang. Pinagmamalaki nila ang kanilang mga achievements, okay, sa iba, okay? Gusto nila sila parati ang bida. Okay? Sila ang center of attraction, sila ang bida. Okay? Fearful leaders ang mga fearful leaders daw ay control freak. Ano ba yung control freak? Gusto nila, lagi nilang sila ang may hawak ng power. So, kinokontrol nila lahat. Okay? Madalas sila ang nagko-control. So, yun ang control freak. Sa kanila lahat, gusto nila mag-command. Ito, gawin mo to, gawin mo yan. Hawak nila ang kanilang powers. And discourage honest feedback o ayaw nila ng matapat na komento. Kasi nga ayaw nilang sinasaklawan sila, pinapangahawakan sila. 'Di ba? Abusive nga sila sa power. So, ayaw nilang napagsasabihan sila. Okay, so the result of edging God out in the form of pride and fear are predictable. So, here's the Bible verse. Fearing people in a dangerous trap. Okay? But to trust the Lord means, to trust the Lord means safety. Okay, Proverbs chapter 29, verse 25. Okay. So, ang pride and fear separate. So, naghihiwalay ito. So, ang pride and fear separate man from God, okay? Man from other people o ang tao sa ibang tao. And sineseparate din siya ng man from himself. So, sa sarili niya at sa sarili niya, nase-separate din yun. Okay? Ang tao at sa kanyang sarili. Okay? Kaya nagkakaroon tayo ng tinatawag na isolation o pagiging mag-isa. Okay? Mapag-isa ng isang tao. Nagdudulot ito ng isang ego. Ang isang isolation ay nagdudulot ng isang ego. Okay? So, ang pride and fear gives also unhealthy judgment o hindi magandang paghuhusga sa tao. So masama kasi yung naghuhusga tayo sa ibang tao. So, yun yung unhealthy judgment based on the success. So, unhealthy judgment based sa success o tagumpay at failures o pagbagsak. Okay? Like,
sino mas matalino siya, kaya dapat magiging kaibigan ko siya. Okay? Pobre siya o mahirap siya, so ayaw ko siya maging kaibigan. So, based on the success and failures of a person. Okay? Binabaluktot din nito ang katotohanan. Okay? Tulad ng maling seguridad. Okay? False sense of security. So, baluktot na meaning niya sa sense of security. Yung katotohanan doon. Lack of self-confidence. Okay? And self-worth. So, naiintindihan nyo ba ang mga pinagsasabi ko? Ang self-serving leader versus serving leader, and self-serving heart versus serving heart. So, mamili kayo ng tama kung anong dapat piliin ninyo. So, sa susunod na pag-uusapan natin, bibigyan kong linaw ang ego as edging God out, and ego as exalting God. Okay? Sa susunod na lesson natin, paalam!